welcome back to my channel. So today is March 28 and hindi ko na alam pang ilang araw na to ng quarantine. But for this video, I will be doing the Milo Dalgona. So lately, I have been so obsessed with Dalgona coffee. Kung hindi nyo yan alam, sikat siya ngayon sa TikTok and I made a video about it kung paano siya gawin without a mixer. So if you haven't checked it out yet, I will be linking it on the description box down below. So be sure to check it out. So since sobrang gusto ko nga yung Dalgona coffee, na-curious ako at nag-search ako kung meron pa mga ibang ingredient na pwede gamitin para sa Dalgona. So yun nga, yung una lumabas ay Milo Dalgona. Iba siya guys, hindi siya tulad ng Dalgona coffee na madali lang gawin na mabilis siya mag-foam. Yung Milo Dalgona kasi, pag kokopyahin mo yung process kung paano gawin yung Dalgona coffee, hindi siya nag-work, lulubog yung Milo and hindi siya foamy. So, nag-search ako kung paano siya gawin and mostly nakita ko mga Malaysians and meron silang secret ingredient. Hindi ko alam kung secret talaga siya kasi nire-reveal naman nila. Pero, merong ingredient sila na ina-add para maging foamy yung Milo. Yung ginagamit nila, ovalet. Yung ovalet pala, ano siya, parang ingredient siya sa sponge cake para, hindi ko alam, para lumobo. Hindi yung word, basta yun ginagamit nila. Wala. Siguro meron siya sa Philippines. Nag-search ako, merong nagbebenta sa Shopee. Pero currently, close yung shop niya. And hindi naman safe na maghanap pa ako noon sa grocery or sa mga baking shop. And meron din ibang tao na ginagamit nila yung egg yolk. Pero, hindi ko siya type. So, yung gagamitin natin for this video, all-purpose cream. So, in making the Milo Dalgona, you will be needing 4 ingredients ulit. Pero, iba na siya sa Dalgona coffee. First ay, the usual, you will be needing fresh milk. So, now, I'm using this Bear Brand sterilized na fresh milk. Last time, yung ginamit ko, cow head, pero naubusan na kami. So, ito na naman yung gagamitin natin ngayon. But any fresh milk will do. Next is for our primary ingredient. You will be needing Milo, of course. So, sachet lang yung gagamitin ko. Ay, baliktad. Ayan. You will be needing Milo. And 3 sachet to, pero you won't be needing 3. Isa lang yung kailangan nyo. For our alternative secret ingredient, since wala tayong ovalet, Nestle All-Purpose Cream. Ayan, so you can search for other alternatives kung wala kayo nito. Hindi nyo kailangan pumunta ng grocery para bumili talaga nito. Kasi nga, di ba, hindi advisable na lumabas ng mga bahay. So, safety first, guys. Lastly, sugar. So, I will again be using brown sugar. Pwede din white, basta halangan nyo ng asukal. So, that's pretty much it. And if gusto nyo na malamig talaga yung drink nyo, you can add ice and it's optional. And yung yung all-purpose cream, pinalamig ko na siya kanina. Mas better siya if served na chilled, sure. So, yeah, yan lang yung mga kakailanganin nyo na ingredients. So, let's hop right into the process of making it. 머리를 빗는 이 빗소리 밖에 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생고 대체 뭐야 너는 비법이 아침에 일어나서 부은 눈이 너무 아름다운 너희들로 조금만 더 누울길 바래 조금만 이제는 어디까지 보다 잤지 여기서부터 다시 보면 되겠지 틀어놓을 테니까 이 영화를 넌 봄에 먹을 맥주 캔과 과자를 사 우린 하루 종일 뒹굴거리면서 다시 뒹굴거리고 또 입을 맞추면서 다시 입을 맞추네 또 다시 입을 안으로 들어가 따뜻한 장판에 몸을 녹여 따뜻하 oh, Baby I love you Baby I need you 이렇게 아무것도 안 해도 좋은 걸 oh, I can't leave you I can't leave you 널 버리고 내가 대체 어디를 가겠니 걱정하지 않아도 돼 왜 자꾸 밖에 나가고 싶어 좋은 것만 내게 보여주고 싶은 거 나도 알아 근데 나는 게 더 좋은 걸 눈치 볼 필요도 없이 너를 만져도 되고 재밌는 영화도 보고 편해진 연애가 걱정이 된다면 말해 편한 일상 속에서 행복을 못 찾을 건 부질없는 짓이 Yeah, right now 난 이 보배 같은 너의 눈에 진주를 찾아서 네 바다 속에 헤엄쳐
예른 날에 넌 자꾸 다그쳐 이건 절대 게으름 피우는 게 아니라는 거야 무슨 말을 해도 핑계처럼 들릴 테니까 일단은 Baby I love you Baby I need you 이렇게 아무것도 안 해도 좋은걸 I cannot leave you I cannot leave you 널 버리고 내가 대체 어디를 가겠니 걱정하지 않아도 돼 사실 귀찮아서 그래 finished product, guys. As you can see, hindi lumubog yung Milo ko dahil ginamitan ko siya ng all-purpose cream. Pero kung ginaya ko yung ginawa ko dun sa Dalgona coffee, for sure, lulubog yung Milo. So, ayan. Ano yung itsura niya? Tikman na natin siya ngayon. Wait, imimix muna natin. Masarap. Para siyang chalky. Kung ayaw niyo ng kape, must try talaga tong Milo Dalgona. So, that's pretty much it for my Dalgona Milo. Sana nag-enjoy kayo at sana na-explain ko siya ng maayos. Must try talaga yung Dalgona Milo, guys. Lalo na't summer ngayon at sobrang init ng panahon. So, I suggest na i-try nyo siya. And if you have any more video suggestions, huwag kayong mahiya, i-comment nyo lang siya sa comment section down below kasi as you can see, I have been uploading regularly kasi na-enjoy ko naman din yung ginagawa ko. And don't forget to hit like, comment, and subscribe. See you guys on my next video. Bye!